gulo, makikita at makikita dito ni Kiel VJ. Actually, Profi, apart from that vision, no, feeling ko si Chakno, gusto niya rin, no, look at that. Gusto niya rin siya naman yung mga gangster. Sabi niya, have a taste of your own medicine. Sabi niya, eto kasi yan kukuryente at kukuryentehin ko lang kayo. Now, yung kuryente niya si Chakno, pwede siya magnakaw-nakaw ng mga chepi-chepi dito na maliliit na minions. As long as makakanakaw ako, ni-experience to. While eto naman si Kiel BJ, mag-iingat lang ako dito sa jungle, Diyan lang kayo. At nakakayamot na naman yung pagbalik-balik ng camera dahil nagbabag, guys. Huwag kayong magalit sa camera ba natin later. May bug po ang ating camera. Pagka may Atlas. Pag nagpe-perfect match siya, no? Yes. Bumabalik at Pag bumabalik. naghihiwalay. Oo. Yan. Di ba? At nakakabahirap yan para sa ating observer. Si jump in dito against sa dalawang miyembro. Mag-flicker out na agad. And medyo delicates ang side ng Blacklist sa ganung position ng execration. Nagparamdam naman. Etong si Renzo against si Edward sa 2-man rotation. On to the top. Bumibuelo lang dito si Wise pag level 4 niya agad. Feeling ko papap agad to ng Mountain Shocker. Ayun na nga. Kakasabi ko lang. And it's time para gumaw later on ang execration. Tamang pagsilip para pwede silang may maarit dun sa may kung sino man yung pwede nilang ikumitan, pero yun na nga, no, speaking of Renzo, andito rin siya. Makita rin siya dun kanina kasi. Kaya magbabak lang siya muna. Pero here comes another setup. Dahil sa jump in, ejector, tinalo na. Nakawala pa si Lady Señorita. Makakawala pa si Venus. Sabi sinusundan si Chakno. May pagkamot sa likod. May pa-missile pa nga. Habang si Ison hinahatid na ng kanyang mga sundo pa uwi. Nakidlatan ang bakal. Habang tatalunan din si Chakno. May ejector dahil sa setup. Pagsalo ni Kiel VJ. The alley-oop combination. Bang, bang, bang. Down you go. That's an easy 0-3. May purple pang kasama. At bumalik pa ang camera doon sa base. Napailing-iling pa dito si Rekdi. Akamot na rin siya ng ulo. May pakidlat onto the top. Habang si Edward sumasayaw dito, makakaligtas siya. Yes, there you go. Renzo doing a great job negating that Edward onto the top. Yun na nga, no, medyo napakamot si Rekdi. Pero yun na nga, balikan natin yung nangyari right in the middle lane. As you can see, Chakno did flicker in, tapos binato niya yung isa. Tapos bumonus pa dahil yung kanina may uuwi sana. Pumunta sila doon sa may bandang gitna, nag-cut sila, tapos binato na naman. Tapos another kill has been secured, bro. Yung chemistry dito ng execration, sabi pa to, alam mo naman sa basketball, may pag-alley-hoop pa, hindi na natigil ang gera on to the top, may pag-setup na rin si Chakno, hinabol siya ng gera dito, sabi ni Ison, makulit ka! Si Chakno makukuha na rin, idamay pa nga, habang si Kiel VJ, sa kanya RKO sa dalawa, Ison Esports, sinama na rin siya, naku po, nasundan na rin, etong tropa nila si Wise, down you go, 2-for-1 exchange, it is a very bad move for the side ng Blacklist, bakit? Tangke, kapalit ng core hero mo, tsaka tank, delicates. Hindi na nila napigilan yung potential na yun. And as you can see, yun na nga, no, Blacklist International should really hold on muna. Katulad nga nung sinabi mo, with the aggressive lineup that we do have here for execration, tandaan mo, hindi pa sumasama dun yung Benedetta. It is just Kiel VJ na nagro-rotate at hindi na nga nila napipigilan. And look at on the top lane. Ang ganda ng tag na pinapakita ng execration. Exactly. Alam mo, yun yung gusto kong binanggit mo kanina, no? Yung pag-hold nila dito, kailangan nila gawin. Bakit? Nakikita ko na nagiging resulta ng pagiging sobrang agresibo dito ng Blacklist International to the point na ang score as of now is 1-6. Diba? Nakukuhanan sila most likely ng dalawa habang actually nakakuha sila ng 6 kapalit, isa pa lang. Yun ang magiging ratio nila dito sa flicker in. Ejector na naman. Mukhang walang ligtas-ligtas dito. Biglang napunit ang kanilang si Oheb with a 666. Siya ang minalas kasi may 666 sa pangalan. Now, 4-man rotation. May mirror move dito. While look at that, nalito na ang camera dahil ang kanyang bag. Si Ison, makukuha niya dito. RKO from nowhere! Nahuli na dito si Benedetta. Hindi ba nila tutuloy ito for the objective? They need to go for the objective kasi minamadali na sila dito ng execration. Saka mamimili, dito kami sa baba or doon tayo sa taas. Nasa na Alpha 1, bumaba away pa dito. Etong Blacklist International, may pagliko on to the top naman. Etong sa kanila si Y to the double SSS. Habang tumalon na pa dito, Alpha 2, susuntukin ko na 2. Ayun na nga, tinamaan na rin dito si YZ backing away for Kiel VJ. Ninakawan ka na ng 2 tore, ninakawan ka pa ng buff, kukuha na ka pa ng tangke. Hindi, may healing galing dito. Nilabas na ang Gardan 250. May pag-heal pa and Suave Doodles lang ang nangyari. Renzo waiting for the perfect timing. Hinihintay ko pag-jump in niya. Disengage for the side of execution. 2 tore, tapos samahan mo pa ng bonus na 2 kill. Talagang triple kill yung nangyari doon. And
Tamang item check lang muna tayo, even without considering that profit. Tingnan mo naman kung ano na nabuo nila dito. On to the side of execration, the Jawhead, binuna na agad-agad yung match niya. Kung baga talagang gangsteran ang nanaisin niya. Together with the Eudora, with that COD, Matic, very, very frightening ang kanya magiging lightning. Yung kanya mga kuryente, di ba? Alam mo naman eh. Imagine mo yung kuryente mo magagaling doon sa Lollipop. May ano yun eh, additional 5% surprising factor. Alam mo ang kidlat kasi biglang lumalabas yan, hindi mo alam kung saan manggagaling. Which is yun yung pinapakita mismo dito ni Eto Max. Talagang naka-max voltage siya dito. While here we go for the next objective. There's a setup na nangyari. Eason going in. Ako po, nagbaback away dito. Revealing their position. Ito na pinakagusto. Habang si Chucky sumisetup na rin. May pagpato na. May pagsaluba. Meron na nga, sir. Ito na ang dragon na si Shenron. Pati mga tropa na si Dragon Ball. Aray ko po na huli na dito. 3-man down for the side. Dito nag-Blacklist International. Habang nakadoble naman. Ito Mr. Kuryente. There's an ejector. May pagsalo. Yes, nahuli rin. Etong tropa nila si Lady Señorita. Naku po, mamita. Makukuha na rin. 5-man knife wipe out for the side dito ng Blacklist International. Susunod na to. May patipi-tipi pa nga. Habang ano na ang gagawin dito, beam ng Blacklist International. As you can see right now, yung momentum na meron yung execration, talagang they are not letting go of that. And yun na nga yung nangyayari, no? Kahit na may mga times na nakakapag-RKO si Eason dito, hindi kasi talaga nababurst out agad-agad. Yes, they do have the healing galing coming from Lady Señorita, but the point is, the Paquito, even with the knockout, hindi siya na nakakadeal ng enough damage. And why? As of now, look at the KDA Prof B. 1-3-1, hindi pa talaga siya totally nag-scale up. Tama ka dyan, medyo delicate sila sa mga ganitong sitwasyon. 4-12 in terms of the stats, tinitignan ko rin yung istorya na pwedeng buuin dito ng Blacklist International. Sabi kasi nila dito, teka lang, okay, nararamdaman na namin, nakakapag-sustain na kami, fight na kami dito, pero hindi lang namin napupunit yung mga hero nyo. Kasi nauunahan kami, we need more defensive or defensive item na binubuo, not like defense ng physical but more on magical defense kasi may burst na binibigay dito ang Blacklist, ang Execration. Another setup jumping against Oheb with a 666. Naku po, yung aso, ginugo ang panike. Nagkalituan doon sa RKO, Pop Purify, Rencho makakaligtas, as well as si Chakno, makakaligo. Hindi, may counter ko si Edo Max. Ito na, from the backline, sandwich method, nilabas na rin na naman ang kanilang dragon. Habang si Edward, hinuhold siya dito, Miguel VJ, and Eason backing away. There's a lot of damage coming from Edward. Delegates biglang Execration, maubos ang buhay ni Kelra, and hindi siya makakapag-sustain. Yun na ang hinihintay mismo, the overextend na nangyari. Most likely, sasabihin natin kailangan dyan, triple kill para sa side dito ng Blacklist International. Napaganda pa nga. Nag-overstay kasi. Yun yung masama dyan pag nagsistay ka kahit di ka na mahal eh. Pero ito na nga, Prof B. That was the kill of 3. Sabi mo nga, triple kill kanina. Even with the RKO. Isa lang yun ang RKO doon kanina na Chakno. And look at the gold difference. Kahit na ganun nagtra-transpire, yes, ang Blacklist International, meron pa naman a room for improvement pa rin, momentum-wise for the execution, kasi meron pa rin silang 1.8k gold lead as of the moment. Yung kanina, Bim, nakita ko is gumaw for the sandwich method. Eto nga, Execration. May part sa akin doon na late. Yung YZ, as well as etong si Kel VJ. Kasi, yung part na nakapag-dragon sila, medyo na delicates agad yung buhay ni Chakno doon. Might as well, nung umangat ng bahagya sila Chakno, kinight nila, hindi na nila ginaw yung natitirang minions. Go for the kill and somehow go for the fight. Merong doon may part doon na miscom. Half sila doon commit. Hindi sila commit lahat. Late shot call, late movement, which is, yun yung pinakadelikado sa Execration. Hindi ka pwede lumaban against Blacklist ng like 5 against 3. 3 Execration laban sa 5. Bakit? Kasi may healing galing You need the burst na pwedeng ibigay ng each and every member ng Execration dito. Oo, talagang kailangan nilang manigate. At the same time dito, si Lady Señorita na kanina pa, look at the KDA, hindi pa siya napapatay. Napatay na siya ng 2 beses. Yun nga kanina nung nag-wipe out tayo. And kung mapapansin mo kanina, it was Kel VJ na natira. Kaso yun nga lang, even with those damage, kapag wala siyang frontliner, kung wala Chakno, walang kuryente, walang very, very frightening na lightning, walang mangyayari. Hindi magta-transpire yung mismong damage nila. Now,
Ito na ang gustong ginagawa dito ng Blacklist International. The positioning, alam na nila na aabangan kasi dito ng execration yung kani-kanilang mga buff. Pwedeng sumide bet etong side ng execration na nakawan dito ng buff habang si Chakno pinipilit pa rin, sabi niya, going in against Ison. May pag-setup dito, disengage ang mangyayari. Lord is already up for grabs but the positioning or the hero distribution is already nasa side dito ng Blacklist International. I mean, ng execration. And yun na nga po, ang nangyari dito, Ejector has been committed by Chakno. Pero ang hirap nun, pag si Ison lang, kita mo kanina, even si eto Max, meron na siyang COD, and I believe meron na nitong Lightning Transon kasi yun yung binubuo niya kanina. Hindi niya rin ma-burst ang isang Atlas. So they really need to focus, especially Chakno. Once na mabato niya itong si Madam V, Lady Señorita, I believe that could be the turn of the tides para sa execration to finally go back dun sa momentum na meron sila kanina. Delicates ha. Delicates ang execration dito. Kasi Iso, nararamdaman ko buo ang loob niya. The setup is there. May pag-ikon na dito si Ison. Habang si Chakno backing away, revealing the position. Inunahan na nila ng Dragon. Si Kelra, negating the position of Wise. Alam naman natin yung mga technique nila dyan. Naku po si Ison, hindi na siya nakapag-RKO. This is the perfect timing. Where's the sustain the damage? Nakuha na si Eudora. The damage is there. Pero nagbaback away dito ng execration. May pa-round 2 pa nga. Hindi ka pwede lumaban sa sustain ng ganyang katagal dahil may healing galing sila. Medyo tumatumbling ang execration. Bumaliktad at bumaliktad ang momentum for the side ng Blacklist International. 11-14, nakuha na ka ng 3 hero, most likely pwedeng silang gumo for turret or wait for the enhanced Lord na sakto ng 12-minute mark. Aha, and yun na nga, katulad ng sinabi mo, Prof. B, ganun na nga ang gagawin dito ng Blacklist International. Kung mapapansin mo rin kanina, even Edward, galing siya sa bandang baba. So, tendency is, I believe, gagawin niya sana ulit yung sandwich method na nag-work on kanina. It was KLVJ na gusto na lang aritin kanina kasi yun nga lang, hindi na kinailangan kasi matik na delete na nila. Tama. Uy, naku, nauntog si Chakno. Hindi na sila makasabay dito kahit kabilugan ng panuman ng buwan. Pamparampam. Tumalbog sila dito. Naku po, hindi ka pwede magpapansin parang drummer boy na tumutugtog ng pamparampam. While doing good naman ang biglang pagsugod dito ng Blacklist International. Lord, paakyat na dito sa top. The momentum base dito bigla nakuha ng Blacklist International. Yung overextension or nag-stay sila ng ganong katagal, nakabuo ng kumpiyansa ang Blacklist International. May pagwelo pa nga going in. Ison, buo pa rin ang kanyang loob. Sabi niya, magdikit-dikit lang kayo dito. Naku po, may kalalagyan kayo. Lord na nga, umaabante na dito, sasabayan to ng Blacklist International execration. Naku po, delicates, bakit wala silang mga purify dito? Later on, pag nagdikit-dikit sa perfect timing, isang alunin mo na, joke lang. Kinakabahan sila dito, habang si Kelra, inunahan na nga niya. Naku po, mahuhuli ba? Healing galing is on. Tinutunaw ang kanyang sistema dito. RKO sa dalawa. Nahuli ang dapat hulihin. Patayin ang dapat patayin. Triple kill. And maniac pa tinamaan. And out na muna si Chuck. Hindi, ibibigay ba niya? Hindi niya ibibigay. Ang Savage, may pang-injector dito. They want to get that Savage. And game number 3 goes for the side ng Blacklist International. 1-1 with the great one. Talagang